Det var helt forferdelig. Ginasigulog? Sulbukay ka! Ano sige ko na mo ginahulog kung saman kita mo kag taekwondo? Tumik yung dami ko. Tanang Mata. Kasi nga ako kahulog, ani? Kami naon ako dami ko. Galanat-lanat mong duha. Ha? Galanat-lanat mong duha. Galanat, isa mo po na imong gidam ko. Anong galanat mong buha? Isa mo nang lakihan, ha? Kay ikaw. Atong una, gidam ko ka. Gaingon ka nga Marites. O mga ganito. Marites ka din, ha? Wala ko ka na paramdam sa ako. Pamparam. Ako, basig mo balik ako. Dam ko matulog o balik. Kuyo.